What's up mga bro? Balikan natin ang Oceans Plant Nursery sa Daet Camarines Norte. Alam nyo ba, patok na patok sa panahon pa rin ngayon ang live plant selling nila. Marami ang umu-order ng mga halaman nationwide. Pagpasok pa lang sa Oceans, mamamangha ka na sa ganda ng mga halaman nila. Nadatnan din namin si Luningning habang isinasagawa ang kanilang live plant selling. Hello, sorry, hindi kasi ako marunong mag-sikol talaga. Ang alam ko lang ay dakulaon. Yun lang yung alam ko. So, hello sa inyong lahat. Good morning and welcome. Welcome again to our live selling today. So, Ipinakita rin sa amin ng Oceans ang dekalidad na proseso ng kanilang packaging, kung saan maingat at pulido ang paglalagay ng mga halaman bago i-deliver sa miners nationwide. Hello guys, welcome to Oceans. Andito na naman po tayo at alam nyo naman guys, ngayong araw na to ay ang pangalawang araw nila ng kanilang walk-in grand sale dito sa bayan ng Daet, itong Oceans Grown Farm. So this time, makakapanayam natin ang owner syempre ng ating Oceans Plant Nursery. Walang iba, Mr. Marlon Malaluan. Sir, good morning. Good morning po. Kamusta po kayong lahat? Kumusta sir? Oo. Mabuti naman po. Actually, long time no see na din Oo. kasi matagal na rin tayo bago makarating sa Oceans. Kumusta yung kita sa live plant selling natin? Ayos naman. Ayos pa rin hanggang ngayon. Maganda. Kasi mas gusto nila yung live selling, yung mga buyer natin. Nakikita nila sa video yung quality ng halaman. Saka naguunahan sila makabili. Kaya Pag sinabi maganda. kasing Oceans, Sir Marlon, iba yung dating eh. Oceans, andun yung talagang yung kalidad ng mga halaman. Saka mura lang. Low cost, high quality. Low cost. Pero grabe po, marami sila dito yung collector's item. Gusto natin ipakita sa mga kababayan natin yung collector's item ni Sir Marlon dito. So pag sinabing collector's item, saan ibig sabihin? Yan yung mga kadalasan hindi na-appreciate nung normal na naghahalaman. Pero yung mga collectors talaga, kahit mahal yan, binibili yan. Rare item. Very rare. At iba pa galing pa sa ibang bansa. Ang pinakamahal muna dito sa area to na makikita natin. Ito ang pinakamahal sa ngayon. Oo. Maraming gustong bumili kaso nag-iisa, hindi ko na ibebenta. Ano? Ang tawag dito? Ito yung Red Sun Variegated. Red Sun Variegated worth? 500. Oh my God, 500,000 pesos. Yung huling offer, pero hindi ko binibigay kasi nag-iisa nga. Nag-iisa po siya. Very rare ito, Sir Marlon. Talagang makikita po ninyo yung variegation niya. Ay, bawal nga hawakan siguro. So yan, bawal pong hawakan siya kasi super iniingatan dito yung kalidad nitong plants na to. So, 500,000 itong plant na to. So, pag collector ka, yung mga collectors natin dyan ng plants, pag collector ka, the best talaga to. Nalaki ba to, Sir Marlon? Lumalaki. Siguro mga ganito. Ayan, ang Ganyan ganda. kalaki. Ano? Ang ano niya. Or mas malaki pa. Oo. Depende sa Ito yung bilitay natin. yung na ninakaw. Tapos na-recover na. May issue tong bilitay na to pero Controversial. very controversial pero alam nyo, nakikita nyo yung kanyang mga roots, yung kanyang shoot ba ang tawag dyan, sir? Shoot. Talagang nag-strive siya kasi gusto niya talaga na bumalik sa dati. Hindi mo na, Sale. oo, Ano na to parang talagang collectors mo na. sentimental value. Hindi na pinagdaanan nito. Hindi na pinagdaanan itong halaman na to. Pero guys, nakaka-survive talaga siya kasi Matibay po ang mga. napakatibay. Kahit na nakawin, agawin. Sinako daw ito nung magnanakaw. Sinako. Imagine yung pagsako ng halaman, nakaka-irritate sa mga plants yun. Sisira. Kaya yun yung relief na nag-survive nung ninakaw siya. Oo. Ito lang. Grabe. Bali, 7 leaves ata ito nung ninakaw. Oo. And then, Sir Marlon, another one. Ito ang tawag dito. Silum, variegated. Variegated na silum. Parang wala ako makita niyan dito lang talaga. Galing to kay Sir Norman. Yung isa sa collector dito sa atin. Adansonii. Ayan. Albo. Ang ganda. Ang ganda ng albo. Ano? Ito yung Japan cultivar, tapos yung Holland.
Oo. Yung Holland cultivar. Ibig sabihin, magkaiba yung kanilang... Cultivar oo. yung ano nila. Yung Halos parang pareha cultivation sila. nila, sir? Oo. Ito sa Holland. Ito Holland. Holland, Japan. Japan. Yan. Ang Mas galing. mahal yung Japan kasi mas rare. Ito Oo. medyo mass produce na kaya. How about this one, Ito sir? Red Congo. Ito yung Red Congo, guys. Yan. Ang ganda ng Red Congo. Ito yung bagong cut na reserve na to ng 180. Oo. 180k reserve. 180K. na. Oo. Oo. Pero pag ni-reserve ito bago putulin, bago i-cut, kaya mura lang 180. Pero kung bibili nila ito ng nakaganto na, established na, Oo. 250 Oo. pataas. Pero yung iba pag bumibili ng mga ganito mga collector's item, parang gusto nila dito muna sa Ocean. Oh, para mas lumago, para Oo. tumibay siya muna bago namin ipadala. Oo, kasi pag ikaw ang naghahawak ng plants talagang iba yung thumb mo, sir. May tinatawag tayo yung green thumb, no? Hindi naman, ano lang, practice lang. So yan, andito naman tayo sa isang side ng kanyang collector's item. Sir Marlon, ito yung dati na yung na-feature na natin. Ginawa mong thumbnail, Oo. si Milano Price yun. Yan yung pinakamahal ko dating halaman, worth 16k dati. Oo, imagine yung ganito na po siya. Ang dami lang ano. Mahirap alagaan talaga itong variety na ito. Oo. Depende sa weather or sa... Dito sa lugar, Ah. ayaw niya ng mainit. Gusto niya yung gantong panahon na medyo papalamig na, bare months. Ano naman yung... Thai constellation. Thai Constellation. Yan, naralaki talaga siya. No? Monstera Thai Ang constellation. ganda. Sir Marlon, ano naman tong plant na to? Ito naman ay Golden Dragon, variegated. Golden Dragon Variegated. Worth 250. 250k. Yan. Nako, kung collectors ka ng ganitong mga plants, nako, huwag nyo nang pakawalan to kasi sobrang ganda. Magandang investment yung mga ganitong variegated na mabilis lumago. Oo. Laging pataas yung value niya. Oo. At pwede pa nilang yung cuttings propagate, nilang oo. ipropagate nila. Magandang investment talaga para doon sa mga gustong kumita na maghahalaman. Yes, sir. Ito naman yung FP Premium Albo. Albo. Oo. Maganda siya. Sobrang Ganda. Sa price naman ito. Price naman ito hindi kataasan pero dati mataas. Ngayon bumaba kasi mabilis siyang ma-propagate. Dumami na sa market. Okay. Oo. Pero variegated kasi Variegated. siya eh. Ang ganda. Epi Talagang Epi Albo. Ah. Ayan. Epi Albo ang tawag ko sa ganitong plant na to. Ganda nga yung mga variegated talagang pataas. Sir Marlon, what's this? Ang laki nitong dahon na to. Ito ay McDowell Philodendron. Grabe, ang laki. Crossbreed ito ng Pastasanum saka Gloriosum. Oo. Crossbreed siya. Crossbridge. Pag sinabing crossbridge, Crossbreed, dito, cross-pollinate yung mga flowers nila para mag-produce ng mag-produce seeds ng na another hybrid na. seed. Oo. Hybrid na. Ay, oo. Pero parang ito yung sa family ng Gloriosum, ano? Oo, mga philodendron na. Sobrang laki. Guys, pag nilagay mo yung palad mo dito, ganda siya. Ito ibinebenta? Meron doon mga fossil, pero ito pang display Pang na. display talaga siya. Malaki. Florida Beauty. Florida Beauty. Ayan. Yan. Ito sa pinaka-hot ngayon. Oo, Florida Beauty. Ang ganda ng Florida Beauty. Very unique yung ano niya, Sir Marlon. Yung shape ano. Oo. Parang akala mo kinain ng uod pero Yun hindi. yung ano nila, parang yung adaptation nila para hindi sila dapuan ng mga peste. Oo. Kasi makita ng peste na ay kinain na to ng ibang peste, hindi ko na to Oo, dadapuan. oo. Yun yung paliwanag ng mga scientists. Ang ano niya, ang stem niya, ano siya, parang may mga ano siya, ano? Yung may ganun yung parang sa ganun. Oh, Parang squammy. Crossbreed kasi ito ng squammy sa Capedatum. Grabe. Pagkagaya nating hindi talaga expert sa paghahalaman, marami tayong matutunan kay Sir Marlon. Kaya yung mga gusto magtanong about sa plants, nako, kay Sir Marlon magtanong kayo. Lahat ng variety, alam na alam nito. Ito naman. Ito, ang laki, parang gabi, no? Ano to? Anthurium. Anthurium. Yan. Manila's Pride. Yan pala yung Manila's Pride na Anthurium. Ang- Nalaki pala yung ganun, ano? Malaki pa. Lumalaki As pa. in, then we Kakaiba. have here, ito yung kakaiba. Serpents. Philodendron serpents. Philodendron serpens. Guys, may kita nyo para siyang maraming balahibo. no? Oo. Parang nakakaano hawakan pero natural po yan ng ganyan. Imagine mo, Sir Marlon, no? Mahirap, Sir Marlon, mahirap pa mag-alaga ng ganitong mga... May varieties na mahirap alagaan. Pero meron namang madadali lang. Kadalasan yung mga rare, yun yung mahihirap alagaan. Kaya rare sila kasi mahirap alagaan.
Pero once nakuha mo naman yung tama, yung sa umpisa lang mahirap, pag nakuha mo, tuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy na. Trial and error din minsan. Oo. Especially kapag baguhan ka pa lang. Pagbaguhan. Pero importante, tatandaan palagi yung soil mix. Yun. Yung ginagamit nating soil mix, yung ganyan. No? Oo. Makikita nyo guys, pag sinabi Sir Marlon na soil mix, yan yung mga Yung ginagamit, combination natin ng may cocoa, may cocoa fiber. Coco fiber. Sa philodendron, ito ang sa experience ko, ito ang pinaka maganda. Yung chunky. Oo, chunky. Ayaw Kasi nila yung- nung pino na lupa na Oo. mabilis bulok ang ugat nila doon. Yung pala no. Kaya pala marami mga plants ang nabubulok dahil sa soil mix. Soil mix. Hindi Ayaw nila nun. alam. Depende pala to sa plant, Sir Marlon. Itong philodendron kadalasan ganitong gusto nila. Oo, parang chunky po yung Chunky. kanyang tapos may konting bato-bato. Ayan. Naku, ang dami pala natin malalaman kay Sir Marlon pagdating sa paghalo ng Oo, mga ng lupa. Hindi Araw-araw basta-basta. yata daan-daang halaman ang tinatanim ko kaya. Marami rin ang pumunta sa kanilang Grand Walk-in Sale dahil malilito ka talaga kung ano ang bibilihin mo mga halaman, imported o local grown man, dahil sa dami ng pagpipilian. Kaya naman, busog na busog ang aming mga mata sa mga halaman. Marami talaga ang nahuhumaling sa mga halaman. Sabi nga, plants makes you happy. Kaya kung ayaw mo magpahuli, imain mo na yan dito sa Oceans Grown Farm Plant Nursery sa Daet, Camarines Norte. Yan. Sir Marlon, itong mga plants na to galing to saan? Karamihan Thailand saka Ecuador. Tapos mostly yung mga propagation ko, yung mga bagong putol na halaman. Para siyang dinidisinfect, ano? Ano yan, humidity. Sa humidity. Para hindi natutuyo. Parang for adaptation Oo. ng Para ng gano weather. siya. Oo. Ito palang ginagawa bago siya ibenta. Bago benta. Mga 2 weeks dito. Ilan sir? 2 weeks. 2 weeks. Oo. Guys, ayan, nakikita natin sa camera. Ayan, may ang tawag dito? Yung Red Congo Yung variegated. Red Congo variegated. Bagong cut yan kaya Ang ganda. nandito pa. And so, bago po siya ilagay sa market ay andito muna siya sa parang Ang tawag namin dito ICU. parang ICU ng mga Oo. plants. Oo. Kasi talagang kailangan na siya. Ma-acclimate muna bago ibenta. Oo. Imagine nyo. Kasi galing po siya sa ibang bansa, especially sa Congo and Sa Ecuador, Sa Thailand. Ecuador. sa Ecuador pala. Okay.